Wala pa ako na. Pero tao sa malitaw. Paubos-ubos ang yung ano, kadula ba yason? Ang yabes. Hindi ka saka, kaya nasa tubig. Ay, okay. Wow, jellyfish. Jellyfish. Wow, tin. Pangliin niya. Ako ng ball. Ano na. Happy birthday, Zaizai. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Zaizai. Ano naman? Ano naman? Ano naman yung kinakanta? Mama, blue.
she's waiting.